Mga yun akong katahuran sa inyo ay luluginday. Ilabi na sa mga suki na itong tigpaminaw sa inyong sibianan. MOR 101.1. My only radio live. Kasichi! Huwag din inyong programa. Ano, dagi na buhi. Tawagan na lang ko ninyo, George. Oh, George. Kasichi! Doon ako'y posisyon sa usa ka kumpanya din sa Dakbayan. Doon na po ko'y motor. Nga ako ikapanghambog ikan sa akong hinaguan. I'm still single but GGB. para sa tinuod lang karon, ako na siguro pinaka-inlove na tao sa tibuok kalibutan. Lalo lagi ko nakaana. Tungod sa akong hiligugma nga si Jonah. Lami kayo. Sa tinuod lang, wala na ko damha iduluginday. Nabubati kong ingon ani. Lami man di kay mahigugma di ay. O nagkaroon, ipadayon lang na akong gibati. Nga to kay Jonah, nga akong uyab. Apan kining maong kasinatian, based on my true-to-life story, makuhaan ninyo rin pagtulunan. Og din hinagsugod. Ang gapdo, takot kinabuhi. Bebe. Ayaw sa tanggalan ng... Ikaw ba? Lain ka lagi. Ano ko kakita, eh? Saan mo gibutang yung mga... Surprise ka ni mo. Saan mo gibutang nga kuhan sa kuha, eh, nga... Tuwalya nga. Dili, medyas. Scout man yun, eh. Medyas na ko na. Tap-tap na ko sa mata. Pagpapro kay lain ka yung baho. Lain ka lagi, bebe. Bebe, relax lang, bebe. Okay. Ikot. Ingkod. Sige. Okay, ayan. Saan ako gilikuran? Eh. Ay, namli tamtak. Kuha ng luy adi ha, oh. Eh, tamtak. Sorry. Tamtak na lang. Okay, likod sa ha? Okay. Open your eyes. Charan! Happy Valentine's Day. Ay, bibi ko. Salamat, bibi ko. Ganahan ka sa... Ganahan Ako kayo. yung naglutuan eh nga. May mga balloons. Ay, Valentine's Day ko ka. Hulog. Isa na nagluto din ko. Si mama ni mo. Ako naglutuan. Nili, ako yung naglutuan eh para sa... Hala, eh. Salamat kay bibi ko ba. Bebe, malipayan ba ka nga? Ako ang ina. Siyempre, oy, ikaw ba? Bisag layo kaya mo. Mo anira na ko diri. Kaya mo na Chris Day. O gani. Bebe, pasensya na ko sa haya kung maglaglag ko kauban ako mga clan. Anak mo magita mga okay lang kay bibi ko. Ganahan gani ko anak kay ginauban-uban ko ninyo. Oh, siyempre, kay isip, wala naman po clan member na mo. Mao gani na akong ginaingong, diba? Bebe nga ni hiwi, mababa ni. Salamat kay bibi ko sa cake. Uy, nugahiyan ni mo cake. Uy, sa din siya pudding ni. Ako, Pi. Hagdre. Hindi ko siya galing bog ni kong bibi ko.
Uy. Kung tiyan ni Behanan. Ate, Kung may bilbil ni Behanan. nipis na rin buka kong ibig ko. Buktunon po kayo. Hag. Ano mo, baby? Grabe pa ng bukton mo. Mulak, Jung, sa mo bukton. Ano ay, kapano kayo, bubuon ba ako? Bibi ko, Happy Valentine's. Happy Valentine's Day too. Pipit kami, ah. Bibi ko, kabalo ka. Murka gasolina. Ano man? Mahal na mahal mo kayo. Che. Ah. Ano yung mga kaklan, baby ko? Ang muli. Bay! Dino sa kadali. Bay, ikaw ba na yan? Ay, pre! Oh, Chukalid. Ikaw ba? Ayun ko naman. Ako dito. Kasi pangalan ng kauman mo. Si Jonah, kuya. Ay, Jonah. Ako dito gadala sa King Kong. Kailangan na lang ako na akong gagalingon na ni. Ako na si Vice, guys. Joel. Ano yung Joel eh? Hi, Joel. Pagkala, itawanan. Dahil na pong ditang. Mo din ninyo. Masa na inyong clan di ay ninyo? Lo. Kwan. Ang reverse clan. Uy, hindi kaayaw mo pa. Hindi kami nag-ato-ato dagat, magsuri ng jinsan. Manaman na mo trabaho. Uy, abon na ko na yung bibi ko sa ng mga laag mo. Ay, sige naman na. Ay, sa'yo mo kabibi ko mag-rides, mag-goodbye niya. Uy, okay ra. Muban ko ni mo good. Kabalo ba kung... Muban ko sa ha? Sige, pantay ka nga ha. Among kauban ng isa, itong si Ryder, to ana na, butag Japan og ni rides. Ay, ano pa. Ito ko na mukaban nga si Ryder. Utangan mo. Nalakin na yung loo ni Sibat og Japan. Sige na, abri na ng isa kakahon na, kaya nagdala ko pulutan diri. Ina ni Gary, nakamsaman mo. Happy yung kaayo ko, bibi ko ba? Grabe yung peting happy-ha, good na ako. Sabi di ba viral ang kalipay sa akong gibati karong adlaw ang gipalayla ko naman sa mga barkada nga nasa si Ryder, katapat sa si Tio Calib, isa si Joel, mo si Toro. Oh, good. Utangan Nalinggaw ka sa kay kwan? naong no? Nalinggaw ka sa salida. Salamat ko sa mga amigo, gitagaan ko pasis ini. Lagi, enjoy kayo. Kanya, gabiin naman, muli pa ka sa inyo. Kuhan pa rin ba ka? Muli pa rin ba ka? Dara mas lasa nga mo Pero dyan yung ako matulog, uy, kabalo ba? Juga okay naman na siya si mama magpapanin mo, di ba? Sige, sa bagay. Ano, Okay na isa naman lalaki akong sabayon sa balay. Mao man. Lain na lang ka puti-puti na ba sapatos ko. Gani, lagot kay ko ila ko istihon nga bayo to. Uy, ikaw ba? Gani, may nang naaka para di ko mailan. May naaka para di sila may nga sa ko kawit ko yun. Sa mali mga tawanan ni. Ikaw, trabaho na ito, bibigyan. Ako daw ko 3 points, oh. Oh, di ba? 3 points ka, oh. Alo, Muking lang yung ganyan mo sa kong 3 nakita mo ko atong nagdula mo ka, kalaban nyo yung mga amigo, katulira sa may mga, Oh, mo gani. sa kungan, maasin di jail ba to? Pero kung dito, bahagi. Pipitkan pa gina ko ni Pag-sit up, pag-sit up, eh, kung ano naman gusto.
akong pagmata sa buntag, oy. Ito ko sunoy nga, wala matuto. Ay, kalindot din na yung may gugma ka. Ay, gugma. Jonah kong nilalangit. Sunod ka maguba mga adlo. Jonah. Oh, yeah. Ay, say herbs. Pre ba, pre? Sa muka. O sabi mo gani diri? Ano ba, ganang kumusta naman? Kuwag niya sini mo eh. Sa ako pa. Grabe, imong babaw pa kapag limog-mog ba? Anak ka. Happy kay ko dali lang. Ay, guba akong moment eh. Happy kay ko karon. Happy kay ka? In love ko ba eh. Karon ako na ingani ba ba? Motor ni mo sa kabasoy, sa nalang kabukligid. Sabihin ako motor, mapalitan man na. Ang gugma di man kabayiran. Ayaw ka. Ayun yun ni aktora ni Ugad. Dali magkata. Ay, mo ka. Sabihin mong tuyo, anong niyaman ka? Eps, mong didang Eps ba? Dito ba bukikan sa internetan? Iya. Sa Interlord Internet? Iya. Diyan itong didong nga, kitaan ako sa Facebook sa mong didang Eps. Didong. Sabi na ako, ikaw to, niwangon na to. Wala naman to, gwapo. Oh, pati sweet kayo, pati sweet kayo eh. Picture-picture na. Di-upload sa Facebook? Oh, yung i-upload. Ako man po kignaong tong aktor eh, pati niwang kignaong tong aktor eh. Tinuod ka? Tinuod ka, Erp? Bungol, may siguro. Tanawa pa ko dyan sa imong laptop. May isa-isa na to, eh. Tanawa. Idol. Okay, sabi na. No. Maot kig na mga aktor, oh. No. Ikaw, maot naman yung ka. Mas maot pa na ba? Erp, ayaw kong tinuod ako. Ayaw kong tinuod ka, Erp. Kinalain ako, Erp. Tinimahimo ni. Tinimahimo. Tanawa, kasama na. Siya nagsulti. Wala man siya giingon nga. Di na siya kasakay sa akong lifestyle. Erp. Inani mo ko na, I mean, nag-internet ko, kay ingan mo itong, katong nangutang ni reader nga, mabayad na daw siya karong adlaw. Ano na, ako kayo man siya, na-busy man siya. Akong gikwan. Basta, akitaan mo na ako na dito, nakitaan mo na ako na. Wala na ako nakita nga na picture, dahil mo dita nga pinag ikaw. Mautabog na ako ng altora, eh. Saan mo na mo dita nga mo lagi taste food? Ala ka! Sato ba katong giilab ko niya ako po sa taste? Ano, amigo, suporta kay ko nimo, Bisag, nipis-nipis na kagbukan, pero wala amigo, biya kaya ta. Gusto sana yun, ano eh? Huwag man lang siya nag-ingonsok mo nga. Hindi na Ako siya kita ganahan. nga, Simri pa na ito i-upload, Sato pa. Nag-date ba itong Valentine's Day? Iyan na na Gusto mo na yung mga uyab. Iyan na kong giithan sa ulo, Erp! Wala yung nga nanipis na yung mga ulo, Lugay na kayo kajagitan, Hindi ko wala na. Ako pa rin, Lugay Biyay na na, ito. Lugay. Sato pa. Siyempre pa akong kitan daw. Sato pa ka ito, nagpasko. Nagpasko ko sa ilan niya. Nag-New Year siya sa amo. Kanya nag-date pa yung Valentine's Day. Sila na niya ito. Oh, murag anak yun. Tapos. Sa mukha ng sige ko na naman, tanawa. Ay, tabangi ko. Ako pa naman, bayain na, may klaro na, babae lang na, sus.
Taka ka nagsayal dito. Kato ng mga kaklan din mo na imong pamigyan day. Ah, Aming klasem si Usang. Kaya gito eh. Magtindog ngihi. Sabay ko. Rep, sige, nagkagay ng tagay mo mga barkada. Kung kaya na, Rep. Remember that piano, so you like